Kaya mauras tanong, nagusok ya pa kau maniyo alang wan abang sami, amagubaya dumarpasi kulagi dai mga kalilimod, nabanda yang mapia, napamakutan tanong sa oras tanong, punan tanong yang kaya programa tanong, saya dun ilaka tanong nasuka pembertia ako sabad ko mga yatan Allah, si tanong kanag, si kuisa ko mga pabubati tanong. Biasara kau arwal ki Al-Qari Abul Khair Tahir dia sumia champion o kaya kuntis isa regional level si isa Cagayan de Oro. Kat London ano mo? Ano ikan? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي
Sadaqallahul azim. Balasan wallah yang kutua watayo lakiniyo pagariniyo. Sisa yang kutua kiabatianian usabay tumang ayatan wallah nagbalasan kanyan alang-ulanguan atom yan dengon sa matan sa pamamakinggan. Singkunan sa tanong paskatawagan sa iko mabubali ang muhadir tanong. Waalaikumsalam. Why, pero ang kira na. O siya, okay na na. So, previous number, napakala na tayo ka pag-additional tanong pa na inshallah. Na amay kapanjusiran sa pamana lupitan, amay na ba sila niyalingan niya katurog sila na di ganun makakuha sa number. InsyaAllah na lang kami pagkakuha sa number. Sa maprong na tanungan tanong sa matanong sa pamamakinggan. Agyan kaya paganay ang mahadur tanong. Tunganay ang sirbisyo. Si isagyan kaya Islamic seminar tanong. Kenapa iman tuwaragun kasi penkomipo saragun. Na uman mapita na pagkamasaan tanong si Dasalakaw arwar kaya syair الداعية العالم عبد المنان شريف tandangan tanong sama tanong sa pamamakinggan. Alhamdulillah Ahmaduka Rabbi hamdaman akhlasan niyatan liwajhikal karim wa ashkuruka syukran ni'mataka wa ibtigha amradatikal anim lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik wa lakas syukru wa ilaika turja'ul umur. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyina Muhammadan abdullahi wa rasulih alladhi ballagha ar-risalata wa adda al-amanah wa nasaha al-ummah salawatullah wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sabab pro mga
pagaryami, mga gubayami, mga watami, pagpamamakin ng iman tuwa alungan, agiyai, so alungan ajumaat at tarimaanon sa mga panganin. Maka barakat narakano o Allah sumapapadala mo na abalas. Bertabula boro na iman tuwa anuman nasitano sa iyong kai abulan Ramadan asitano pun mapapadala mo sa iyong kai aitkum minan nar ayamaan niyan na bidin patot ubaga makasundad si kunaraka. Sabab sa katawan talon na su Allah imakararangko sulangwan ubantugan na bantugan yan ako sa salawat na sangko na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nago siya namakan sa kano sa didaurugong kualiat asumaanan yan na ditano kablablagan sagyang kaya dunia na ayamala na sa iko kapakatalimuman tanong sa alungan na amahuri. Amin. Sabab san na yung ay seminar taniman to na tiyano danakan na daon din na iya kadakan. Hoy. Baanda miya kadua-dua ko maapsin. Hoy. Na so tano da kanon na daaw na dali na iya una aniyan akadakala. Kati iya minisambir sa kortina. So mga dato na kauto siran sa likod. Hoy, nabandagan oron makapaniwala. Karina sagyang kaya Islamic seminar tano sagyang kaya akinalubayan sagyang kaya Sultan Amer Balindong Gymnasium na pakambabarakat no Allah o kinalubayan sagyang kaya amalabang na Wilson kaso tingiran na aboy ng pupunakap. Hoy, so mga pagaryami, mga bubayami, mga wataami nabayan ng pupunakap agyang kotwa kapapakada kalian nagumaylayami susah kanon na mailaya kanarkano akitu kano ayaman yan na mag-ikhlas kung inyo di ka seminar. Why? Diyan kaiyam yang kalabi 20 gawain apong pamamak dengan tanong sa mga ulama tanong malagi na iron sang kaya munisipality niya malabang nago so mga ulama tanong apapakapuan sa iyong kaya tampar sa marami coastal area na lagi diuba ayah kaya ibaratan yan ko kaya payabisi o mga muhadarera na ayah ibaratan koron na lagi duuran at tumanayra na apyak kauran agyang koto ang tunay ini na mga bandingan makapantag sa suasuan si Allah. Ayang masuswayan na diyang kanan auran na paganay na ada nini kauran yan ayang penubakan na mababagar na ayang buwag basayan ng kotoa sa salapis sa diyang kotoa bayanak. Anda na kaperuman agyang kotauran na manodin suminap na anda man ikabanon dugin yanon na manodin ang pisinap agyang kotwa kapag dubas agyang kotwa bayanak upama kabayanak. So sama na ya namiyak labi 20 kataw abyak ang muhadarar kita no na lagi doon na sa oran at yung pamakat na yan nasa kamoto agyang ko to apento lapis alupa nagyuti pagkaroon aliyang basan. Huwag liyang basan ginali ibaratan na kanon sabab sa agyang ko to akyalabas isa agyang ko to akanyupaan
kagiang kontwa kiaura niron satu manay amang aragas huay ami akan tundun-tundun kagiang kontwa orang na ayaw mampu ami arisertanian nagiang kontwa ni po Allah ilan yaman subahugan mga buwan tanong at na mga bulanon akikatihan na sabab sa giyang kontwa kaya paatali yung magiyang kontwa orang ang mga bubandos adi tundun-tundun na kaya tagwan sa ilang giyang kontwa bulan nami akasagubon sa salakaw di salakaw. Lagi din na diyan kaya mga ulama tano, kung kaya kiran nakitano sa ato na ini na indawan. Na lagi din tumabo. Asoran nami akatanasi ko kagilupan. Nami balay alimo Allah, nimbalay arisi, nami makambut asinya makapol ko na ini na mga pamulan tano o di na mga preferensi ko kagilupan. Nah lagi dengan iman tu nami buat resulta aso mga tao ato matalikod na niya katang kini so mga tao ato matang kini na niya kasarampang liang bos agyang kontanto na ini na paratiyan yan giti sabab iman tu alawan ay jumaat na niya kadagkalakano sabab agyang kontanto paratiyan yung si Allah ay mananin na pumiyabat Masya Allah balasangan Allah. Misabab sa tiga dia ngaya pagariakan na guluwa bendi terus ya kaya na dia sudah na mau tujuan na gupun malangannya seoras atau buat yang asing oh mana tanah penuh oh nah dia kaya sinar tanah na ilan niyo man ka pada hukum yang tampar sa ulian taratuan o kiyo naputiran na iyo ano naunon da ako din pagriak tiyari maakan sabab sa inilaya kanuan taon nun inya na una ang yaban dinusiisa manan yan na muhadaran yan na miyaw na anak ka naman po niya kapangan huway na miyaw tarima ka na ito kaisakan na miyaw rea kumali miyaw na anak ka na niya motan niya na ang tano na ayan na patot na sumpagkore maganad na sa kanya ni matatagol sa urian gito yung sabab agyan kaya mga ulama tano na manulit tano sira kaya manan yan na nakuda si ikuwa agamat tano agama Islam siran ipagilay tano si ikuwa tunay ni na agamat tano agama Islam siran ilagiwan huway gito kaya mga ulama tano gito yung sabab akyat tarimakan sa giyang gain akyat tagwakan sa urian huway ada pernah makipsumi saunaan na minggu anak wa inoyakan na takdir Allah ada pun tumapainan da pun demada saging gaya derpakan wah nah gitu sabab akyataran akhirat nah suma kapantag kumabandingan na tianu dampo na susakan nunai na upama kanalan hadir na bagong kukiti dan abang kau kete hari mga guru dan abang kau kete abay lang kau kete ito na yung aswayan nayak man ay ligo kumakanon na tiga kena ginawa ko kaya kung makaginawa kasanya nalamat kami orika nayak man ako kumanakaw na ako takya orika man magana din na naino ay akyaw kita na kanagyan ko pa ino kita niran kasi na ilan iwan nagyuto din mambo eh mana niyan nakapagdaw ako kung ginawa ko ayaw pagukitan ko nasa kyaw kitiron umaguro akan na naino ka piyakay baratakan na sa kauke asin tanong mo sa norte para iligan oh itanong mo sa kananugas kaya mada pinapi ko ano na berbeda no. Ha? Cita no mo sa norte ka madaya, ugit na mawata na. Ha nakaw tubay tiga pagarya kanay, mata si Deni. Tiga ko ang tepedeng ko mana ya. Asar mo amin ni sampay akan na sumapi pikira ka. Ami akapira ni dobi na sumpay akan arkano na akan do paron yan na mo mas orasakan. Ikapasang yan na. Ramadan na kami man adi siya tiru-tiru na tumarak na pelaktak hawli bukan suat-suat tas iku Allah agus sekano mga luksami mga pagareni mga wata ami ino ami ay pesua kaayad na ungay ami
Nagyang kutwa juga makan neraka. Kasih ami sekano ay manian nagturu asli ko surga. Nagyi ka permasay. Amang awat tayo. Ay mala na mga ulaman tanong. Kami ang auna. Dia may kabaya ubang ano makan neraka. Saka pagari ko, bubukulay. Pagari kulay, watakulay. Dia may kabaya ubang ano makan neraka. Si ami sakano pagita ko surga. Au pamaniya mo kabab badeng keawiki na pagawida nami sakano na tugu nami sakano ko surga. Na ayat taman aja wiki mang gulaula na jin ka ya lagi dai. Ay pesyapa merekano. Sulang ko surga. Ay pesyapa merekano. Pesyapa merekano. So sapara ay mananian na si eko kapakasong si eko naraka. Nah. Ya paraan na belakakan. Dia kan dibebati-bati anak kaya iso surat tampon tua management ama bebaloi amautu nanti dia na al-isar ayah mahasiswa anan aku pakai margen nak pakai manebulu na suman so agama tanu agama Islam nagira pia kada budan kau nagindawang kana gili simple lagi ba ha. Yun nga yung ulan-ulan Ramadan nagupo na kau pakaragin yung ginawa nga nakyar dinirka. Agupo na puwesa ka na ayaw ko pipikir na ka na makainom ka makakangka. Baka kira o sa alas 3 na pagkainom ka. Ha? Pikiran ka ayaw yung ginapagkang karo na swaswat ka sa ikwala. Di ka to pikir ikaw na kadutong. Kira o takasagin ko at may nakapagdas. Na. Yang kanan ay ibigay ka na maubu na ayang kating bila amanan yan kating bila tanaw kapya ka duwan di mana kempat nama pasada ka na ito pa kaya sumalama ko kapya pasada sumaubu ka ayamat kaya kating bila sa yang kanan ay ibigay ka na maubu na ayang mamaanan yan na upama kasih talong di barat ayah dibut naki ibarat tanah nang kaya. Upama kakakuasa rapo dah. Ayah tanun ibarat kaya itu tanun pegawatan. Upama kakakuasa rapo dah. Nadi kami kuwa. Udi ayah kakak kota pagarila. Woi. Ayah maknanya napakal lebih nega. Sumpagarika. Ayah makakuasa jin kota rapon. Ayah pikir ka. Apa yang dikemia kakua nasar kasumpagarika na ulti. Gitu maknanya. Ha? Gitu katitim bulan. Ayah maknanya nama pekatara lebih kasusala kau sirka. Ha? Gini maknanya. Gini agama tanu agama Islam. Agama tanu nama kararangko. Na amay kay pagin taw tanong na tumanay amya ka na bulu-bulu. Kita norong bakar na ginawad ka no. Why? Langon pintiaguan sa aturan ko agama tanong agama Islam. Sulit tanong di ka pagin taw sa kaya niya. Nah, dia to ya sabutan niyo to. Agi ang toa nili bugay ra kana mo. Why? Mapukan lebih ka so sana kaurka. Why? Upama ka pamamagayan na sekanyan ibugigaw, sekanyan ipakakuha angka. Kuhay. Adla ayo deag yang iipos, ay gira ko na ipamagugaw sa unaan. Ino to ka, gupugam yakaw pa. Namyakaw maka naguwa video sa akaratas kay nila, guga sungkot kay nila na. Tiga pakiwataan ako manikuan, gilaw. Tiga miyakaw daw sa akong magigilaw. Begitu ini kita dua-dua. Akhirnya sawutang di upama kaalang kay pagin taw sa agama ka agama Islam nau kiting ka sa agama umyakaw maka ada na amaka kada na sagyang kotwa na ali ka din sung na Panginoon ka na sa tiang pusagon sa orya ang padi kami sifat ka ang kotwa sifat ama pagkalabing ka so sana ka adisika kau tu. Nah umpama kau kiting kau tu nak pakai da maadin apik na da maadin ay mananya nasi mokat saja ko to alam dito. Nalintan wa dulu. Ay ostod. Masisi iya ko adna ayo saya.
amata di pamago go so mati inoto nokoto penanya ma pendowi adi pun ngaran kau naunya mereka nasi kencurian hoy anak kami gulalan suatu agama nasuk agama na salam kalilitan adi ini di pangdaw seekor salakaw di salakaw ang pangitaw sa iyong kaya liyaw lupa nah yun ikadua ang atiting belanon na sumakapantag o simba ay barat yan na makapantag so suat si kuwala agusok kabay ang ginawang ka na ayak kekuangan na so kabay awang ka gina itinibla boro gina ikatitibla sa diyangan na namaudu ini gairah makapantag so kabay ang ginawang ka sugusok kabay awang ka na ayatin awang pagkataran bingka na so kabay o kadlantan warabul alamin sarang yang kailangan kanor-kanor lagi nga na maudo hindi pas ibaratan inunatan nung tumibaratan yung kotwa tumuso sa lakaw ka ginawang ka at ano di mapagamikiran munto ng gabo kapamakin na juga na di ka kubaya isa sumpatiya na yung kali puruburo-buda ang kotwa tumukon na diso tumukon sa lakaw ra na disakan upama karapol na tumayong kabugan si kulat sakan ako minu ako kakay hindi na pera uy udah pera niki uwi na uwi juga lang kita uwi na wali penampungan nyo nakatay iba na ada kapunya sana kataya ibu kaya karatan uy gitu so simba na dita nyo pasi sambulan uwi na lagi derkanon niya kilang nah pedepan dia kaya kamu dia kenarkano sa muhadara nanay no kapugaw tantano dia nga na miya baloy atay tala ulit na maudo pugaw tantano buo pero niyo ka buo tidak kaya di patangkam man pugaw tantano bu nah dia kaya kamu dia kenarkano sa muhadara na ayang penakai ibaratan na ya na iman tuman Ramadan ada ni kapag asal ng Ramadan ayang pasangay akap kepupusyan na ayang mauuso na fruit salad di ba? Dede mato narkano sa nabagi ayang nakalilita di fruit salad na ayang fruit salad na mangga, papaya, avocado, nanas, agi aduh espesyalo na to lama din aprutas kadang-kadang pakapluon-luok tadi lagi mapipikirakan aka meriya kanarkano sabay ito indauan huwag kalo-kalo na uwadin ang makuat kanon aguna-guna dia na pagalawin ko rakano na panguyata naguinang ka iman ko na ayaw walang mo sang kaya ulan-ulan Ramadan na talugaw yan mga guru patagawin kaya ano man sadasa sa ikumiyori na niyata miyori na umakan niyata tano isnilari ka niyata tano sa miyori salasa ko na umakan niyata tano na punti ba tano ko arba di tano maka niyata na sempurna so khutbatan ko arba'a kapos ang so tunay ni na Kamis last kano ni pumagitungan ay importante roon na may ito alam mo sa kaya bulan Ramadan na kailangan so pagwatan siya indauan na seko kapahatan ni umarkitan o kanaba ulan-ulan Ramadan na awidan tanoron na giyan kapagano ya korkano sangkain mapipikirakan palak-anak narkano kebaloy pangoyan serkano mga loksakan mga pagariakan mga wataami gupenti sinanader kuwabang
bagan curas nak sabab sa suwala na pitero yan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara 'alaiha malaikatun ghiladun sidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sadaqallahul azim. Miampi kira kenanan aginan imam kitang ko apu gau tentanwang ka iya mau tu ka adin mabaloi apa moyat sir kitano nagu inang ka inang ka antanurun aginawat tano ada tano mata tabu ada tano mata taman siri kuda kita di rumah juga tano di tano juga nakitin kita no sa ginawat tano. Yun ang ini pangandor kita nogin kaya ulan-ulan Ramadan so mga suwan na ipugulalan tanong so mga saparan na iso para tanong po ginawa tanong yun na ayaw mahanagin ka na nakatir Allah dahil sa kanon niya maratyaya abid Allah ano din yung piya-piya so katawan niya din na tanong piya-piya di Indonesia buat piau naik katawan aku benar uwi dari siapa jangan Allahu Akbar itu margin tanong juga piya-piya kan kama kuat piya-piya an kama yang kagi lawang kawan juga mata taman si karumang ka ada mata taman si wataaka nah rumah tanong buat sekarang yang merakyat nalido seniwa ginawa niyo gusto pamilya niyo si kupli ka mo kawa mana si ku apoy ay tagunon na sumangat tao gusto mga lakuman nah ikaw pangipinir at tiruan ano Allah ay tagunon na sumangat tao gusto mga lakuman. Ada na kiasay nanruwa mga malaikat. Ami yang ararangit. Yang ararigay mata. O mga kilay nyo sila nagpakaya din na sa seminar ya. Ami yang ararangit. Dadan abayan suka kasuan ukadnan kan Rabbul Alamin abayan di buka. Kasinyasan sila na ginanapo ka naraka hidwa kairan yusyo kairan ko naraka ati pusyo nila ng suator nasekap nila ng pusyo nah dia kaisa na anak tutulo dia mo tuwabutaan nasina yan namin yan si apoy sabab ko tiyaw wala kalagtasin pamikiran dia mo tuway na yan namin yan apoy na ayap pagam-paganayin guli bayman to tak gas bayman guli na itago na ayap paguna niya nung nasumaruni na kahit kumadun at yung nilo sumangala na sumyarasyon na kahit kumakasarasyon na dinila niya suwata yan ada daman niya na puro inukananora na niya kalasun niya di ka pakasingan ginawrak inukanan hindi na inakulay kahit ito din sunaraka subes sunaraka na ayaw pugunan ng tumawag na sumaruli kapoy man naraka nar na apoy na ayaw pugunan nun na sumaruli na magpasad na summan na sumangala na sa manutunak na kumakanaraka din sa kayo nakulay Allahu Akbar yan yung manutong niya analyze yan aso naraka na itugunon na sa mga tao ang gusto mga ator ilan yung manang punta bugo mama niya kasagay na kami na ipagitago na inayan naso maruni paganay abyo ganyan na kay dikid na pinagunian sa maruni naso kaya sa rasidin ang yung lumbo tago sa mga laon buhay diyan na yan yung manang to na awatan ka tanong kawatan ng mo
Yang kanan akatir Allah lidah seni wa ginawan niyo gusong pamilya niyo anu dan tanu pipiao sangat asmala isiksa swalla amai ka seka urip no Allah lapo kana rakaka miana judin agyang goto amang malaikat agya asainon adin amang alimuyan ami yang abugeger mi yang ararangit inong kudu bae ieu ga aya marangit saya sa dunia gitu na mi yang ararangit ama kabulu basya kuatang kairan kau pe kana rakaka ai magitu kairan sa jeung goto naraka nah cara manukan nya bilang agi menana kapakan neraka yang kanan apa benai sakatir Allah lidah seni wa ginawanyo lidah seni wa ginawanyo ginambi kuatan urang pasti ginamu pasti lidah seni wa ginawanyo mga pangari kulay mga bubay kulay mga wata kulay inang kanya wa ginawanyo udah kano saya tunay lidas surah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namanya kaumaun asakan tawa mama dia lengan suras ya kaumaun asakan tawa mama apa buat kagilau ya Rasulullah akhbirni bi amali yadkhulani al-jannah wa yubaiduni min nar Allah Akbar imanto nama kau maka pengku ulama nanti gagal pakai area wana penso kuat gitu nak katawa nak karam nanti gagal dipanggil isau kita gitu saat tawa mama nak ayat tu mangilainya nagyang kontoa anto no isi di surga apa kanidas pun neraka nasakan ayat kali pemangilai nak apa asal juga ke surga apa asal juga ke neraka tinggal pemangilai nak apa asal juga ayat itu di sini apakah neraka? Nama sanan iman. Nah, tunai ini sembah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam artinya ta'budallah mata. Katawakan nama masih serius kan? Nama serius aku mumbun. Allahu Akbar. Di Rasulullah ta'budallah sembah Rasulullah. Ini disebut dia kumama. Atau apa wasiat anu ini sama noto nang budaya yang kau akan simbah si Allah nah sekalian nak tutupnya surga bakawa pangku neraka nah penciptaan besar lagi nawata bubendai di kajian seminar nanti kami sumbayang serius kira nafsu serius simbang kasih Allah tigu nabi ku ubang apa nak pun sampai tubuh asai apa nang gila ang anak panakot pada keledin saya non ubang apa panakot sukat na nakaarabul alamin apa yang mereka kita kubu tenurun ibarat kakatawan itu bekala yung kaya taitan lain naman ayat lagi wan tanusan o kapag pumangilay saan taon nun isimbaan ugay nagyang kaya masa tanoy man to na masad na iyak yato kawan tano o ang taon nun ituhan ang taon nun simbaan katawan tanong na lang kasukan ng tanong Rabbul Alamin nasa kanyan idadin as suwasuan na inuntas wallah Nabiullah Ibrahim kung kapag pamangilay niya saan taon nun isimbaan ang taon nun isimbaan ang taon nun ituhan na kaya kung maylay niyan sa mga bituon na tingin na kati isang malaon sa mga lakas na ipitilan na si Karani kata sa malaon na di ituhan di isimbaan so kaya ada yan pangabenta so kaya ada yan natin kenapa sehingga kung niya mangilay man nayak man akya dingilan yan na saulang apapakat kedul sagyang kota yang mana niyan nakilid adunya sige na sa benar akataya sa Tuhan
Namanya kaliwanag at iyan natungan ay mananian ng maliwanag isinang senar. Iyan nag-iidip ituhan. Asa kauron sa ginawa na sunisok kaya sa dupagpan ang ulan. Natingin na kena nabagyo ituhan na miyada. Ha? Kena tingin o bagyo ituhan. So kaya yun yan nang miyang benar akan bagyo ituhan. Kena bagyo isimban na miyang ilaikman na singkaku ayakman amilay niyan. Naso aluman apot po ka tibayaw man. Atong anay amapya akas sinarian. Amagudamyan panagyan ko tuwa kapiyaw karang kanya. Saging ko tuwa kapisibangyan. Natigyan na sabun sa benar. Dia ingin setuhan. Panganta sa kay matay na sumidipag manas walungan. Natigyan asabun sa benar. Akan nabagyanan ituhan. Sabun sa benar. Awagyanan ituhan. Nakududu isang pagtawa ka. Ha? Yan yan yung pangin benaran. Lihat tanggal sa kalian ayat Tuhan. Ayat Tuhan. Nagyang ko to. Akit sebutan. La ilaha illallah. Ay maknanya. Dalin at Tuhan na inintas wallah. Sa kanya disimpan. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dalin na ini din natin natin wallah. Kung mga jin na gusto mga manusia sarawas anak pilan di masyasukan. Yuto iti apakapamangilay o Nabiullah Ibrahim siya mana niyan na Tuhan ayan niyan simpan. Sabab saja yang koto kaya padahal mo na yang koto aparatnya amin terkenal ginawa niyan nariningasa adyang koto dato saja yang koto ayan apa di pusat pamilya niyan pakagaan tano bertanong pa niyo kata sa pakagaan ta sa niatang ka di sa akal adyang koto apa di sa palong sa niyan luksyan. Alam po kabila sa sisagyang kutuwa masayran na sa Ibrahim taman sa mga lokasyan na alin ang mga barahe na ating pakatitindigin niya sa simbaan niya karisalungan na inimbaytiran sa Ibrahim at na-programa iran sa kinilaragat na sumyong siranong kay Sam'an wa Ta'atan agyang kutuwa dato subo so Nabiullah Ibrahim ida honor ay anak lang niya why? Sabab saja kota kaya pangimbenaran niya noon. Saya buat Tuhan naswalla. Kenapa mga Tuhan lagi yang kaya mga barahala? Nasudin. So kaya gitu niya. Nasum yung siran sa kinilaragat. Natigyan na dia po ng pagunod ka. Ama na niya nakuminwa sa dawan niya. Seka ko. Niya kasum siran sa kinilaragat. Naso Ibrahim. Nagunyan po saya yung kaya patok. Nagunyan bagaimana sulit dia si bano, nabo? Hah? Kuasa patok. Nagunyan sulit dia si bano. Nagunyan pamatok yang mga barahala na ni taman. Ay bodanya no patok na sa timan. Ni sabi niya no sa patok ya. Ay makaw masuk pagtaw. Insinira na si ban. Namiyan alas. Siya mananyan na barahala. Natigiran ang taladan aming gulaw las ini. Ay suspect na sa Ibrahim. Semaga paganta. Sa sungan nila. At tigiran Ibrahim sa kanya ininggal na bakron cuma kung kuda to pag-aaganta sa sumyong kuda to hoy Ibrahim ato na ang kaya niyang gulaw la ang kaya mga barahala tigil na din yung tigil na din dato di nga lang pagisyon siya isa na sa iyang kanan ako makapot sa iyang kanan apa to nasabi niyang doon pero nakawin siya apa mga dito sumito ha? Oh. Nah. So kaya ginto niyan, hindi din makapuat sa Ibrahim na kinumayran. Oy, dahil din tugi sa lugar. So yung gusto na to sa tiyan ang pangwakalaw sa manugod matoto. At itong tanong sa Ibrahim. So kaya ginto niyan namiyat mo na yang pikir aja yung kotoa dato na ipangitugyan doon na sumabo sa Ibrahim na sabab sa yung kotoa paratiyan yan kami ang pangulaon. Oy, adun at tuwa na inuntas wallah. Dudun at simbaan na inuntas wallah. Nabiyat yan. Piniyat yan. Piyamang ninyan say ko wallah agyang kutwa. Ya narukuni bardan wasalama. Roy apoy. Yan ninyan say ko wallah. Baloy akwatig yan.
amat tenggo kakat ku kata tanggakan sagyang kanan kakat tanggakan sagyang kanan apoy nagulumin tada koron why naging tumang ibiyang gulaw na sabab sa Ibrahim na malait paratyaya pagling ko si ikaw nga ano niyan na so paratyaya tano na kumakambal apihan ko na nun ibalamban at pagkabalamban si ikaw paratyaya tano sunod yun na Ibrahim na may tagumpya si ikaw katataguyan sa tinitong nilang sa giyong ko to apoy amyado nun ang giyong ko to tunay na nakatenggaw ang pagdaman niya noon nagugiyang ko to akalilintad si sa giyong ko to apo boy sabab bro maladang kasabihan di siya sedih oh nah batanun panarap siya biapa sa dalawang giyong ko to akalilintad na tuntulan sa sagyang kotoa simba aso simba parataya sa Allah na Amerika seka nagtitip-tito ay na paratayang ka na apian ko na nun inimulang banar ka na ayanin ang mapakaunang ka na so paratayang ka sa Allah giyanan mananian na mabubaloy ang mabutano ayaw tanong ang pagkatarampi na sa simba tanong sa Allah agigyan kotoa baya ang ginawatan sabab sa ikadua apitero na bisi sa sagyang kotoa sa katoa mama rumah ni nak nanya masa dua no ada bicara pulun anak di kayat nasi dan nama tabu ikadua natijena waktu musala itu juga sesuatu yang nah iseniyo saginawaniyo o ino seko kapaka sunod ulan-ulan Ramadan bitinugyo sesuatu yang anta akadi nah okay hindi dengan Yesus sampai yang si kulalulan Ramadan. Ayah pakai seino mapasat sulalulan Ramadan kalipos. Telu gawe upat gawe ina kalipos. Ino itindog kasus sampai yang anta akadi. Ini sumbugan manto kaya kasumbugan nyoron na amay ko makabukan tanong. Oh, pagay di man taniwan. Nah, ata. Iya ko pelakay na. Ikatalo, kadmagano. Ikatalo, watotay saka atigo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan kasusukat. Ang tao na rin mga tao, ang iyoma, siya man niya nakakakuha niya sa ikong sakat yan, tabuk yan, kuha niya sa sakat, dapat mapupos, ang iyong kaya ulan-ulan Ramadan, ang malay walas, siya man niya nakakuha ikaw sa sakat. Beda sosidik ka, ako susikat. Bukod na ikan di sidik ka, na miya kagilaw so, wata ka, lulota ka, matatampan sangka ya kapanugo sa kasidika na tiga miya kasyo katate ako naman sa sikata lagi ito na ipupugay kasi pulan na yan ikaw na dani tarima ka na nasikata pamagintung ang kasuntamong ka na umiya kamisan na wala miya ko ajikat na 2,000 ng bugibig ang ka ko walwasinin kapapatotan wala siya nakapubri asa kalian na mu'min ada ko mu'min abai begini sa zakat salah ko susidik iman ko na ulan-ulan Ramadan so mga pagalinta ng mga Arab nasira ni petang suwa eman na nabilan dikasihkan ay kapag ko ay sa silkasi kung tamo na may ko tumugan ibarat na ayak yang pangakuan kasar tabok ayak yang dengan kasih ku dengan anak ulan-ulan Ramadan nama masa ulan-ulan Ramadan nak pangitung ka peresukan ubian lapis ka na ba nga makapisukan nasubi ay aran na api ang lapis na mata anak ko niya kapakatur di ka makabigay sa bonus oto why tax biniar kayo tumbugan na lugar ibigay lugar subi ay api ang niya lapis ka nasuwala na basta may itong kasot tamog ka amya napis ka may itong kasot tamog ka amana kay utang naubakan yung kata tumakamilyon ka sa utang ka nauwadong man ang mga tao ada utang yan nabugay ang isa sikat bugay isa sikat huwag yan sa sikat sa tamog yan
Why? Yun na, saging ko ito ang maudutan, ayaw, basta may dumalana o paratyaya, subaya ginawa, ayaw din akakuwang ka, nasong paratyaya, huwag kasasakan, agyang kanan at tamong ka, di ka nanayawa, siya mananyan nakikayo kung kasi kung kubar ka, ayaw mo, apaka, umarakag, nilipugunod takag, nagyang ko ito, pinto lapis sa kaputi. Oy, dito kuwang ka, sama bro, ana sa lima na kaya doon maaloy. Doon pa kaya nalimusan? Mata. Minagang din na hati apa kau kita. Pakato ako masasalog na ako ang ubo niya. Ako din nila ang ubo ko na yan. Na! Ayaw ikataluan niya tiro nabi sa diya matua sa katawa mama. O ikapa to. Sa dua telo. Ikapa. Watasilong rahim. Yang kotua di ikapakan dekala. Siko apa kalimo udi na kang ginawain lagi ko na ya Masya Allah ya kang ginawain tano sa ini po na kopya seminar tano taman tiniman to na kataya tano adi tadi din ginawain balasan na katano Allah aging kaya di tano di kapaking ginawain bakanda kalan sa mananyan na bulayo ka bakanda kalan sa pambubulayo ka bakalaan aging kotua kang pangalimo ipugalimonta sa ikong pangarinta dito, imapag sa iyong kanan amaw tanong, ilan yung man, agyong kutuwa, niyang ulaw lang. Siko, kaya didawa. Hawakuan ako sa tanong siya ko din. Alam ko na dapat ng kasulubin. Kudi kang ginawa amang pagpagkadiyan nila na sa pangarinan. Pakalaan ko ginawa, wala diyang kutatunay na nakakagalimuay. Kung kaya ano na kung katidawa si Sahod. Araw-araw ini turun ke rubu. Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin yang pasnya saking kaya alam tanwa agama Islam. Na ada na ang pagtubaluyong alaliwan. Na hingulalan tanong kung katatawin tanong sa iyong kaya dunia ka adang pigumpia sa ginawang tanong. Nayamala na sumambabita ng tanong. Lamataron sa iyong kaya ng tanong munisipal itiya malabang. Lanyaman. Yang koto. Sa kataw sahaba sa kanyang nakalalawan sa kanyang sa Panginoon nasunod na sukya na kanya nun aging di pagkaroon ng mga kapuyasa aging kutuwa kiti kaya tilawas sa uhod nasunod na sukya na kanya nun ang Panginoon yan namyanagyan ang mga kaparbuwag yung kutuwa sa kataw sahaba ayaw mo pagkubalas yan na maranaw niya nasukya na kung nagyang kutuwa lumika saya mana niyan na pananagoy sayig na miyang talingyan ayaw kailangan niyan na na miyang pikirian at tumo at yung koto pangarinan ayaw niyan mapakainom adis kanyan na hindi pananagoy niyan nasukya pa kauman yan na nabuntiari ko Allah at yung koto pinalagin niyan sayig nasunod na sukya tari maun Allah sa yung koto pakainom niyan na miyang nagyamman at yung koto asa kataw ayak man alin yan di pergo lain man ubaw makainom saig na hindi palalagin niya ng man nasunod man sa kaya pakaw man yan nun nabudin man tiyari maulamba dahil yung manatong nasyak ito na pagkainom din na kayo magpagkataral din yan agi kutuwa sa lakaw yun ang taytag talo na sabab sagyang kutuwa ayat tumunin ayaw makainom sa pangarinan na hindi palalagin niya nun nasunod sa kaya pakaw man yan nun natari magmano Allah Allahu Akbar nadodin na niya pakainom yan adi pergo nasunod manasok ang Panginoon yan nun nabudin sa kanyang tiyari ma'u Allah yan ang isabab ayaw pakalantan ko dito nun ikapaginutaw sa iyong kaila dunia nagyang katuwa ka kong kalimuhay pakalantan o sa kipong pangalimong tanong sa ito mga pangalitan ng mga Muslim mga pangalitan amay manan yan nagkipagingan sa mu'min kaginan ikatutunan tanong kung kaptugong piya tanong kaptugong daya tanong sisang yung kaya din tanong ikapaginataw sang kaya dunia na ayaman na nasa kung kapakatalingan tanong sa aluan amore naino kasuda ka nun mausay na uwedong buauras tanong na mausay tanong mo bukando dukor kano susalam kullu amin wa antum bikhairin assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Datang ako sa Gimargas. Sabi po na
Emang utang nakapa-kapa na lebih ya. Nana prapuntano nana kaya ka prapuntano na ilan yuman ayang ka po na tibisaan agay kaya luksano ka para sigurado di ka na makapangantap naburig lang niya karapon na pwede sa management kaya kaya na papasadiran. Sama ni nasi dalam saya kaya margas. Dalam saya margas kali tak bahasanya aku dan asumaito. Nasi dalam saya margas kali ni maito ni harga. Margas. Berkakuan sa margas. Nasumyak kata tahu sa number at teman na number yan na 677 sama nama sa piro paminta di pasi karo ako sa gitu agad son 677 da kontoro masya Allah katamu pikiran tamu yung salalan next rapor another one yan na margas man. Pang kaya kenapa sunambura ramanggu? 863 number 863. Ayah semua saya. Tapi ada kakak di saling pukau. Sekali so, cuma aja tu lah sekali suminglam yang arah pulangan. Opun naman tawag niya sa naburagan na dia margas na bagpasi tiwaga tihuna ka na sa ito sa nagason. Pati mana number berapa sa margas 1164 1164 Anda 1164 isa dua kalimat telur pat 1164 pat basta matawag na siya kalimat na didun bandilang syari yorog so saya basta mamanapsung saya ka para malumpun ka di pesisanin bukaw. Next rapor. Pati mana numero. Ano? Tumingin gagawin yung pati numero. 1 7 9 6 1796 1796 isa dua telo pat pataguan pot patagu media da ana sabi iso na borisek amin na da mga porke 386 ano surutan 386 ako katawanan masya Allah 386 saya kami tuturong naman muna biar niya po sa margasanan last rapol sa margas kita napgan karang adudo ako pulang na daw yung margas anaman tenangan na dua number posting 2 dua number pata number punanya na 2373 2373 2373 isa under kata next rapol margas man langan tanong na yung margas pati man pa na number
Yang mo ang lupati number. 1130. 1130. 1130. Isa. 2. 3. 4. 5. 6. Dah ako taro. Tiga naman nawata. Next, Margas Pan. Ilonyo siya may tago sugas ang iba sugas. Di pa mo. Maiden. 488. 488. 488. Kaya sa Margas ka. Isa. 2. Namantaan. Baru bumakwa na siya masa Francis. 488. Goto ko lagi sa sauna. Next triple, Margas Pan. Nontong kami ron, di ba isa ko muna na. Di ba isa? San. Pati mana number? 2118. 2118. 2118. 2118. Auto. Next triple. Next triple. 105. 105. 105. Kotoropet. 105. Last triple, Margas. Pasti mana numero? 1551. 1551. 1551. Sang ibu agu 50 agu 5 gatus agu 50 agu isa. Isa. 2. 3. 4. 5. Da makapar kengkon. Anda. Ang yang pergi nasong saya. Sobre tanya saya. Kita saya sobre, pasti mana sobre. Kenapa saya kabunya kakon? Pasti mana number? Mata nama patay number. Ayat panapunan yan na 2, 3, 2, 5. 2325. 2325. 2325. Isa. 2. Ako 20 tinag ka. Di ka pinigurado. 1,000 na yan. Apya siya maka na ba niya nagkabudon? Next. Taluti man ang numero. Pwede ako mamu sa pira ka taloy 0. 462. 462. Masya Allah anak. Ukur na kaya mga kamudo na yan. Sila hindi mga kapangwa sa mga subri. Next report. Taluti man mga numero. Ay kayo ukur na kaya taloy number. 509. 509. 509. So na number yan sana 509 nakataya so sobri ka awan kita da. O yun na ko bun. Isa, 2, 3, 4, 5 da niya pasad. Ano? Itu bagan turun. Salibuan na Allahu Akbar walillahil hamd. Caranya mana banyak bulan? Tanong mana numero? 2. Tapunan niya na 2. 7. Sobre. 2. 272. 272. 272. Dah ako to. Kala langon na rin mga kamuduan na. Sabi pro. Nana mafia niya ka pro Multano. Kapag ako tanong sa ito masasabri. Na maestro mo ang magkapupumamakinig ka sa wasya. Kaya mapagkakandalo na sa mga niyawatan. Ayan na tanong sa matanong sa pamamakinigan. Gaya ikadua muhadir tanong.
Isa ini kung mga ulama tanong si isagang kaya coastal area, dalam mo si isagang kaya ato na ba na municipality manabang dasalakaw arwah ke Agdaya Al-Alim Ahmad Bugabong tandangan tanong sama tanos apa memakinggan kaya palagan ng kapit. May biya ka no? Alhamdulillah. Alam ko kung magsawanan, ay man ko magsawanan. Madagal ka nawatan to. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المنفرد باسمه الأسماء المختص بالعز الأعز الأحمى الذي ليس دونه منتهى ولا وراءه مرمى الظاهر لا تخيلا ووهما الباطن لا تقدسا وعدما وسع كل شيء رحمة وعلما وأسبغ على أوليائه نعما عما وبعث فيهم رسولا من أنفسهم أنفسهم عربا وعجما أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا ولد ولا والد ولا خليط ولا شريك لأن الواحد هو الله ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك وتحنن وتمنن على الحبيب المصطفى طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفاعها ونور الأبصار وضيائها صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Sekami ore tiap pasangan, tiap pasangan kami, na sopir nami ya ini surat kami nak ini tanya terus saya, nah dia di pelubah esok yang mana nya nama katong kami sa dan yang mana tu, nak pakai nama tunda, nak pakai mana dema tunda kalau mana misal pro na diri cungkang saya so tapi kan ayat ini pikiran saya na tarbiyatul akhlaqiyah tarbiyah na kambia tekon sa parangai di tikapan tegian o pangilan tano na lagi tumakapila lagi ni kami sa kiyang kutwa loksakan guruakan asyal alim Abu Mubarak kaya tapi kaya na kambia parangai na ya kambia sa lapiat na lagi nung yang kasunda buto. Ayah pagana saya, ayah magaya na hadith. Nagyan ko kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Akhayru yawmin tala'at fi syamsu yawmil Jum'ah." Iman to nasita na mapapatak sa kaya alungan na Jumat. Nagyan ko tama na hadith tabiat stano. Ayat 3 na pinakamapiyagawi sumibangon sualungan na yawmul Jum'ah. Fi khulika Adam. Sualungan na Jumat na inadinunso abutan wa Adam alaihi salatu wassalam. Ayat siya mutro sa makampat na ayat pinakamapiyagawi kulangon umagawi na sualungan na Jumat. Sama nuto na malutano din na kali so paparangayan tanong kung alungan a Jumaat sa dalurong di katiruwa so alungan a Jumaat na naas. Hindi pagambaga na yung magaling tanong o dadabiyatan tanong.
Kaya dadabiyatan tano na upon makasunod suwalungan a Jumaat na ayat na pagampagan na yapteron tano na suwalungan a Jumaat na naas. Benar tak kadi? Na kailangan na mahalilanan. Ino tanong pagalina. Khayru yawmin pinakamapya kumagawi as-sumimahun suwalungan di Nabi na suwalungan a Jumaat. Allahu Akbar. Ya sana nagkasumbuyangan ang namas kita taparsan. Ay musafira mo di kami dinala yung Juma. Nana tumiarga ko ron sumbuyangan ko ron sa kita masjid. Amata nga merata ginawa sa kiyang punta ustad lima mo ba. Ako mga pasok na pero ngayon no natigin na giyawan na rin tinalungan na Jumaat na maya-waya gawi kanas. Allahu Akbar. Ana mata merata ginawa ko ron. Tino-tino pero yan kaya nas. Asunod sunabi mitero na pinakamapya gawi ikulang ulog sunod na suwalungan na Jumaat. Karo piang tagot dia buso yamanan niya nakiad na niyang kuadam. Nasukya pa kasuldan nilong kusurgan alungan na Jumaat. Nakukyawitan nilong si kudunian alungan na Jumaat. Tadi ko din subangkit inunta na kualungan na Jumaat. Nasualungan na Jumaat. Naigidanan wallahu ta'ala. Naigiraman ito. As-sumulid sualungan na Jumaat. Nasubaraka ang mapapadalam si kudunia na pagterkatakapan wallahu ta'ala. Upunan namin yung lugar. Ando diyan na mauluga wata a Jumaat na re piturun kan na Jumaat man to na diga di pamamani. Nagiran na mauluga Isnin, Arba'a, Kamis, dapat ang pituruan. Benar ta kadi? Benar. Nagi paganay asudin tanong so pamikiran tanong. Kuway. Kailangan na pagparangayan tanong so mga gawi wala sa mapya. Aki ang buba naki sualungan na Jumaat. Ginani paganero. Ikadua na ato na si yamanan yan na yang kaya tarbiyah, kambiyat. Na ando tanong pagilinin. Ando tanong pelakata. Ako ando tanong peluluba. So kiligurisan ko kambiyat sa parangay amapiyah. Nasitan manang kilay ko Nabi Tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ako si ko yamanan yan ng miyambiyat yan ang mga tao. Antay miyambiyat o Nabi so mga sahaba so mga ginawa niyan. Naantap man miyambiyat o mga sahaba na so mga tabi'in. Uway, nasisikiran na diyan kutwa dadabiyatan ang mga pipiyan. Qad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ya balui kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alladhi wa namafiyah. Babu kato mansa basad. Sukman suaymanannya na mga darudubayan. Nasiran illadhiwan si kudadabiyata namafiyah. Subhanallah. Ayat dadabiyatan Nabi sallallahu alaihi wasallam na sa Quran. Sa Quran. Ano ka malo na pagagan. Insyaallah taala najibun pagalas ng sinamya pasad tanong. Magamboy. Oy. Papipener ginawa niya kuno oras. 9:22. Insyaallah najibun pagalas ng sinamya pasad tanong. Magana ko man nga pa mo share insyaallah. Sa Quran naginan. Sa tanong pagilayin, sa tanong kailay so aturan, so parangay amapya. Kuway. Ano man kaptiro tanong na sa Quran. Ayaw man na pagampaganaya kung biyatan tanong na so mga watatano na so malata wala niya pun mabiyatan ginawa niya na raksin. Kuway. Ayaw pagampaganay ang madrasa. Anto nabi si pagampaganay ang madrasa o mga murya tautano. Na sumanga al-umhiya madrasatul ula fi hayati tifl. So ina na sa kanya ni pagampaganay ang madrasa o wataiya.
Sadan sa malang agian, iina iyan, iama iyan, nagyuto din niladabiatan yan. Aw na amay kasi na iyan na tabiya, na mabubaya sinta, na maratay adat, na piya kapag iswila niyan, piya kapag madilihan sa mga wataian, aw na narangit sa wataian. Na amay kami disturbulo at mataga si ulo. Na ini ripot awata kain lagi aja namirangit. Ino kan mana nanti apa lagi hanya matar dia. Uway, benarkah? Anu matar dia. Ugay na sokala anu nasir kita nupagapong na mga loks. So mga wata tanu na sadin sa kalangan iyan kita no nagyutod ni nadabitan yan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na sini kong pamilya niyan na tanto dun ko mati akap dira di ka pakaplo mamaka. Katero malinay ilan naman lang yan kaya nainagin kayo tayo barat nagyan kaya ginawa ko di ka bagawatan sa akin nagyan ko ba ako yan ko tapadakan na basta subunan ko niyan uli na subunakan na ayan na pagampaganayap pero niyan aguptero na kan nakapian yung karakananan ko mo ako pa ganin karakananan bago buwan Daru tu pa ganun. Ay, pangarang na. Tiga na. Berarti kayak kapan ono guna? Dipilih yang mandi kan. Oh, nanti ala yang mon. Mana punya suku na? Kepian yang arah tu kumua. Kepian yang kau tu kumua. Nah yang mampu kepian napkin kumanga mata. Atama kumanga mata na panggilaw baba kapian kuang arah tu. Kelayang. Amay kasi dito ito ba, napapasa mo na kapag subhanallah. Kaya, pangarang mo ito sabi na ka mo, hindi mo tupuan. Sumagusuwata, diyab sigap subon kami, akong kiyabi. Namakamaw mo sa eskwela na ako sa madrasa na lagi din mo. Nasunani sallallahu alaihi wasallam, ako sa mga sahaba niyan, ako sumiyambiyat yan, na bibida so parangairan agung bibida so mga nadabiatan niran bata mula burun so mga bay Allahu Akbar ilan naman nagyan ko mga bay amyang tarbiyaw nabi agung miyang tarbiyaw mga sahaba agung miyang tarbiyaw mga tabi'in lagi kasiran din mapuduwidakan uway ino to kay sasabot niran so agama na sasabot niran so pipupantag niran ko sa lakaw kira Mungkin tahu satu tutul, kami wan agak lipat anak naya, kami ada itu surat naya, na berang-berang dengan. Ayat nama pikiran kita yang beri kena sampul, nama jatuh. Nak kaya pikiran kena umat yang beri satu tutul, na jatuh. Naskan yang majalah saya, ada penurut tutul nama ngabai. Benar atau kaji? Benar. Oi, mungkin tahu sama ngabai. Amia tarbiyah siran firbiah, wagama. Oi. Amin bebalui siran ang mga bayi bilang tadi ang mga bayi ang mga alimat. Tutulan na yan si Abdullah ibn Mida'ah siya na si mga tabi'in ayat tabi'in ayat sahaba ano din nyo ayat pembetuan sa sahaba at titwa sahaba nasiran sumanga tao ariyaw tiran sunabi sallallahu alaihi wasallam amileran sunabi piarat yairan sunabi namiyatay siran napaparatian iran sunabi maada paparatian iran su Allah namiyamatay siran napaparatian iran su Allah ariyaw tiran sunabi amileran sunabi nagina ni sahaba ikadua na tabi'in ayaw pa ng betuan sa tabi'in na tumanundugan ako sahaba Ayah kapan terlihat na daerah mailay sunabi na daerah riyaut na sumanga sahaba. Api apan talawa tao mo ang ilay niya ko sahaba na pednuto ko mga tabi'in. Na so Abdullah ibn Mida'ah na isa lang si Umurid o Sheikh Sa'id ibn Musayyib o din na ibn Musayyib Mahalangan na ulama si kung mga tabi'in. Uwan.
Na isa kababayan niya na murtiyan na si Abdullah ibn Wida'a. Namiya kay Saluhan, namiya ka piragawin na di dadin makahudur, pamakukan na, dadin makakilas, dadin makapangayit. Dadin makasin ko, lecture yan. Namiya mo isa. Nasi kung niya ka piragawin, namiya ka pagilayasiran. Tingnan ya Abdullah, anda kayo niya tayo. Tingnan na, tingnan na katito niya na nyawa tingin si Mrs. na tanto ng niya sakit, buhay. Na sini ko kaya sakit yan, na niya po niya sakit agad. Puro yan na nyawa pat tingin si Mrs. Na so nyawa pat yan, na tanto akan amin buko tingin Allah. Ini buko akan tingin na tanto, buhay. Naging ito sabab kami at kayo ulit na dakong kamay na isa diyang kay kelas ka. Sige na umagin na ni problema ka na ino ka ba niya rin yung mga ruma? Halawag ba? Ano man na hindi ka pagkapangarumang ka na kini, ana rajulong fakir. Sa akin tingin na miskin ako, kumiskin. Allahu Akbar. Na ayaw mo pa na matatang kada pera kakaliman mo na dudulad. Lawan diyan. Tingnan mga pangarumangos ka. At ay pag-ibra ka. Tingin natin. Suwata ka na, pangarumang ka. Wow. Miskin. Nagyan ko na guru niya, nakatawa niya na miskin. Tingin na, upang man na, tingin pangarumang karakas, suwata ka. Tingin na uway. Ayaw mo bitang ka tingin, nagyan ka na dulad ka. Nakawin ko skaun. Ana, manyamang sa. Paganda sa kiyawin. Ayaw ba kayo, sagyan mo ta. Anto na ibustan, sagyan kayo masayman to, na anto na kalida, sagyan ko to bay. Abiyan bulbuda, kaya ginaw nila, pangarumang kawata ka na yan. Tabi yan. Ayan yung tao, kalida, pinagkan daw, nagira subay, natawa ka la. O takisikwan, pangarumang ka. Yan ko to bay, awatay yan. Nasukapapan taga na amirul mu'minin sa gyan ko tauras. Aswata yan, as Ibn Marwan, na pingit pangaruman yan sa gyan ko, pangaruman yan. Agyan ko tawata, agyan ko tuwasir, matay dawata at tanto ko, dudulun sa ilmo, na ganyan yugi. Pangaruman na wata, amirul mu'minin sa gyan ko tauras, na ganyan yugi. Uway. Saya pada tutul, nagyan po dano, nagyan ko tuwasir, sabab sa gyan ko ta ganyan kayugi, kuwat ang dato. Nila naman ito, biyan yung bulbul, yung giraw niya, napangarumang ka, yung tawataran. Pag ang tabi na kami siran. Miyalin ako tigil, kanya mo yung miyalin. Pero tawakan, numan ayaw ito may resulta. Pura niya kami, ang takada. Nasagyan ko ito tingin na oras na lumalayo ka pamikiranakan. Dip-dip po siya. Allahu Akbar. Dip-dip po siya. Nasaya mo tingin na kapitang kasakan na ayaw mo tingin na miskin. Ayaw mo tingin na kapitang kasakan na sagay masaya ito na may kapira gawi apaan. Brida, may kapira gawi agulana. Napakapsug na nagito mo tingin kakanan sa gyan ko ito kang gawi. Fatara kalbab at tingin na manuktok. Magbilbab, ang tagyan ka na di manuktok. Tingin na Anas Said. Saan tingin na yan? Si Said. Alam niya lalawi sa pamikiranakan. At yung pamikiranakan, sulang uno mga ngaran sa Said. Ayaw ko katawan na kanong tingin na sumuruwa ka na si Said ibn Musayyib. Ayaw ko ito tingin na guruwakan. Asi ko sult umiyak ka 40 ragon. Na di ka pilay sa padadarpa. Asi nga pilay si Iko masjid. Ako kumadrasan yan. Si Iko umiyak ka sult 40 ragon. Badal sumunin na ito. Masjid, madrasah di memang do. Lagi ko pentingin ka, mana lang ang yanok tukragan, na pentingin ko lang anakan. Nasirang kuwata iyan na darun dumakan. Allah. Tunay niya suwa. Na may lalong tingin, namatay na bubay. Allahu Akbar.
Namyaro patigin ang puswakan sa kaya. Namagal sumagal tigin na pinaginagal so ransok surwakan. Kana ko niyan diktila Ethiopia ko ano yan diktila Ethiopia sudar pa akan na mana yan natin. May ito miskin. Pengaruman awat presiden sa kanya ko toras sa din yugi. Ore yan natakdir wala kas kami tingin niya nagtapi. Na niyaya ko na pinag tingin nagyan ko to suluwakan. Para mo din yan may lain. Na paragan ta tutul utigin ko ay mana niya na mapita na mitut tanong sana ko Ethiopia kumakatut tanong sana ko Ethiopia hindi tara ko na tumingin ko mapaliwan ko na tigyan ra na ando kasum na tigyan suwa ko kaya di kaka udah na po atay anto na ni sumbag yan tigyan di ko insum kaso tigyan so ilmu iabi nasisira kan Allah. Ini mana tu? So tingin so ilmu yabi nasisirakan. Napiyang isi na kan tingin. Agyang punta daru dupakan. O mga pakaisa mga ragan na tanto kuya manan yan na malbuda kap kesumbagan yan nun. Uy, na iso ng tingin kuya manan yan na mala ang mga alimat sa gyang kutuwa masa. Na ilan yung ano to? Malok sa mga pagariyakan na gyang kutuwa dudunun sudah dadiyatan. Uy, Igina sisir ka soya manan yan nasabot ko Islam. Niyampiyan ka o Quran. Nadikkan may pagawida ka mga loks. Nasagya masayman to. Madakla kaya tutulangan. Hindi pangarap mo yan na. Hindi mo ba yan? Ayan we. Gina naman na madalani para tiyaya. Makamumuray sana sa Quran, hafizanan, malanig na ustadanan. Ay, namunta ka nun. Allahu Akbar. Ilan naman ang mga? Tabiya. So, pamikiran naman siya, matalag, kaya bubuhay lang kanya mo kami abatiyaran. Madalang tingin na pong ginaw, ayang kad nagiyugi nagyang ko tawata tigin ni ulan malay tamo kuyag ka niyang piupia naino ka topik ang buwala na mag-Islam nabat tigin mamudi ka pa kay agumiro ka ayang kad niyugi si Ustad malay paratiaya din ka dami pagawidakal karisyang kanubuwag Allah Laman itu. Mewan ang yung pikirin na ba't niya mga rumah siya mga ustad na sa kanil kong niyan. Na. Ikadua, ang may konsultan so ay manan na panutulang din lagi kayo mga bayi. At ito na niulola na may panutulang so mga bayi, ang mga ladiwan, uway, ang yung biyat pipiyawagama. Itaks tanong sa mga ginawa tanong. Kaya naman nga paguna siya matatang ko susuratan sa laslas. Amay ko na yung galipatan. O di ko tulong na sa lakawan niya ni Matero. Na, ikadua na sa Imam Ash-Sha'bi. So Imam Ash-Sha'bi na Nyaka pangaruma sabay asi ko buwatan ng makzum. Yang panutula sa gyang ko gawi kaya pangatupiran na kumawa sa gawi nila naman nagyang kaya mga leparatiya. Allahu Akbar. Tigo Imam Ash-Sha'bi ayat tingin na sunna na makasumbayang tadaan sa dua karakat asunna. Dahil naman ito. Ayaw niya gawin nga, kung magagawi, naninditiray sirang, sa tingin, ayaw tingin na mapiya na, ayaw tingin na sunat na sumayang tadaan sa dua karakat asunna. Na misumbayang ako tingin sa dua karakat asunna, na misumbayang mamu sa dua karakat asunna. Pwede nga tawag yung utaway, ba siya nagkatawa? O yan, namindu ako.
Yang kedua, pecah yang kedua, tinggal Allahumma inni as'aluka khaira ma fiha wa khaira ma jabaltaha alaihi. Ya Allah, pengeninakan reka sumapiaun. Aku sumapia aki ajnang kau na pengeninakan reka ya Allah. Na wa na'udhu bika min syarriha wa min syarri ma jabalta ilaiha. Nah, ya Allah, na pelindung ako kapung pumarataon, aku sumarata, akian lang kau na pamakwad ng mga dalabiatan niya na marata. Nagyutong tingin naman sa diya kandikan dua, nadilis mambudin dua sa likod. Adilin mambudin dua. Oriyan yan, na tuminin, agyang ko tabay. O tingin, tinagnagyan takawan ako tingin, tuminin, among tulang ko na, piyang taga ko niyan. Katawan niyo, ito nagtiturog yung tabay. O tingin ko sa ulan ako niyan. Na tingin rin, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ana nakatang ako tingin, biya mo siya tanako niyan. O tingin ko masalawatan niyan sunabi na gumiliro amma ba'd. Sekatigin na dita tingin kilala iyatan to. Na kailangan na makilala ka saka ang makilala ko ba? Uwan. Sa katigyan, ang usakan na madagala mga nagasigda at pa kaya ay tama ka pangaruma. Ugay na talaga Allah ka sa katatigin niya katupi. Uwan. Nauna na natigin na sa katatigin niya katupi. Nagpirong karakan sweet pero lang kita ka. Tanang ka pa ng gilay. Nagpirong na kabambo sweet pero lang kita ka. Ano ka pa ng gilay? Uwan. Nagpirong karakan sukyo bayan ka. Nagpirong na kabambo tingin sukyo bayan ka. Para tingin mapilita din ka paguyag-uyag. Wa aqulu qawli hada. Tingin. Amay mo na tingin ko sa kan. Wa aqulu qawli hada. Wastaghfirullah li wa lakum. Dahil mo to. Na niya ka tingin o suldo 40 raw na kami makakuwala. Udah kami makamunin. Allah. Lain mana to? Bisiran ni pagawidahan subaya dudunun soya mananya na para piasi wallah amia tarbiyaw pipiya wadama hingga ni pagawidahan. Lalayon saya di mapanutul. Udi na di pangwasiat, mga ulama tanong. Sundero dupa na igirap pero kita sumama na area ka ba Nas kama babae, ang lagi ito tumampo. Igirap ko lang ito yung subae. Naariya ka dito. Away. Nakisama-say man ito na maragin. Pinakalin. Basta pero lang ito yung suda ito. Namaskiro lang ito yung subae. Naariya ka dito. Away. Ito dito sa yan, yung kasali. O kabaya ka pa nagyan mo ito ang ginawa niya na mafia. Ay ginawa na kakarangitan sudah ito na mas marangit subay. O ay. Nasakay area. Ayatin ka na nasakay niyang biyat wagama. Nasakay niya na ayaw pankapong biyata. Nayaw mo ito din biyat. Igila aya niya kasimu kat sundero lupa. Naigira yung mga kabubinar na subay na kailangan na magan sumagan na panganikon sarila. Kaya nakalap krisa mo ka na suda ito na di pagpang ni sarila kinarunong ba yan? Uway, di ko manatitigil po ni sarila. Api ang katawan na katingin na sarili sala. Diyati. Aginan din aturan, wag ang Islam. Kailangan na sa kanwad mo na digil ka no, na diyan ko ito kang bunog si mo. Nauk manwaya mana nila, may sila subay. Naskada to, naskam ni pang sarila. Pwede mo na po ni sarila. Ugay, dayat pito ba Amyang biyat wala ba? Diyan mo tayo na rin tanong na dito sa dawang biyat. Naskabay ay man to, di mo maginag na di mo ito kung mulaw laa. Kadalalawa, di kasi binag. Dalalawa, kaya parasa-rasay kasi sumong amayaw. Umanisa na di mamaypay. Uway, ading ka di mo maginag yung suwasyat. Orang yang nabiala sama Allah na may karapula ka. Ading ko itong magargan. Katawin nyo nas, kanin mirasay. So niya una ang tanong na mirasay siran bansi kuya man na diran di ka peluluba.
O kamapialiran si sa dunia na yang madalas salong na mauri. Namiyaras tayo sirang lulubas ang iyang putuain mo kad ng kanwa Rabbul Alamin. At napunutol na kami na si kumaba napanita diyang kalipatan. Uway. Na si kumiyang una ang tanong. Na si kudiran din kang bubanong gakuin mo. Na ketong kira nagyang kutu akan labi saulan si ulakawan. Ayaw mo apluluban yan. Nasa satimana hadithu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uway. Sa satimana hadithu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagi niya na su Abdullah ibn Jabir. Su Jabir. Uway. Ibn Abdullah. Amyang labi saulan adisi salakawan. Ini sungyan si Unais Uway asa satimana hadith ada niyan naman akabayan yan nakatukaman yan na ini nalakaw niyan sa niya kasaulan nabangan port na dulan nasa satimana hadith nasagyang mo nga sa na kalalag onta mayaw disirto nasa satimana hadith. Lagi bisa ba sa mga matatano na di may dito bugumurao, yung kawan na mga di, ay doon mo niya, nakapalap sinang ka. Sa katanong man ang mga lokasi dito ang madrasa o mga matatano. Ad na kapadiya mapia, nagwad na kapadiya, kenapa mapia? Uway. Dia kaya kita nung tidak pakatuntunan sa iyo kung mga matatanong na gina ni pagampaganay aka kesabutairan abu kakekuairan ko tarbiyah Islami. Papangadin tayo sa mga matatanong na kailangan niran agyang kung makasubat. Ano di adnaf na itong taloks kumi ina yung bawanan ko away, pag-absing ka din. Tara naman dyan lang pilihan nun. Ano ka rin ang pag-absing? Nabiyudes ako namin yun. Ada mo man tingin na suwan namin. O pa man ang madrasa. Pangalian na nasuwan nun. Iskwilaan. Bago. Kanabatan ito limo kung mga watatan. Sige nga nga muna ang tanong. Nami ang panutol. Uwi na, di kasi mapanutol. Agyang kutuwas sa katawaya ama. At nawataya na kapag kaya taloy grado sa pangadian, pati grado. Nayatigin na ni Tarbiyar nun, na uman bubaling, napakaot na kan sagyang kutuwa kang muray sa Quran, uman nun kang bubaling. Pamakukuha na tutor. Naadagdikuan na ayat tingin ang pinakamasakit ang pumakin na dinulokis. Si kuwata yan, nagyang ko itong tingin ang kagulo, adaban yan lawa, adaban yan samsa. Ang kurang-kurang tingin ang puso ka. Nauman tingin bubalik sa mga classmate yan, na tingin suwatakin ang pukot na sa niyang kuto atorilan. Adyan mo di pakamuray sa Quran. Nasin ito tingin kung yan ang piraragun. Nami ako wala ka ng tingin nabi, nung karang na yung ikikidiin. Laman tingin nagyang ko mga abdar na mga wata. Andun di ka pakapuneran sa madrasa na mga bubaling siran, na di siran di mga sugay-sugay. Nasa ka na di natinigra ka ng nuto. Dahil mo diya ka nung di matero na sebut ng kabuhayan. Napakaganda sa tutul, nagyang ko tawata na minimurize yan sa Quran. Minimurize yan. Na-memorize yan. Na kung lima ka din, ako kumbalik. Natigyan ilayang kaman. O pamatigyan ko sa kay piyara-piyara ko kung kapangguraok ka. Aini ka po diyakan sa ka. Ino, kaswa kayo niya timures ka sa Quran. Kaswa kayo niya timures ka sa Quran. Uway. Nami kasi kadagyan ko tawata. Sayang hitero yan. Hay tingin. Abi, ang makulay. Diyakin tingin katawan. Anto na iukit ang panalamat akar ka
Sabab sadakarakan mananun na yang mabunting na resulta niyan na niya kamuray sa kusakuan na sumanga pedagang natama niya man ito na kanabay sila makamuray sa kusakuan. Ilan niya man ito na tunay isa okay akakretar biya tanong kung mga matatanong inaloy tanong tuwa sakit tanong ipagam paganay amad rasairan pala mayroon na asid. Tunay ang utang asid. Kapatiis. Kailangan na sumanga umuri at tanong na si kung walay tanong mismo na may layran kita wag yang putwa kapatiis. Amay kasuwata tanong, mga umuri at tanong na si mismo kung mga walay tanong na di tanong di mamrak na makaliw na brak bukul. At si mismo na sulda walay adi kan orang di mamrak, nasi salyo, nama boleh sab terus benar, di mamrak mamu. Tunai dia raya, aku langun talon dengan suo, dia orang betul. Aku di kan orang nabu betul, abas kan, semua betul lebih tinggi lebih. Ila zaman si mismo mga walay tanong, nasaktan mga lokus, ipagam pagare adi kiran di mamang daw sa habang bukul. Oh, ada yang masih ustaz jadi di mamrak. Uai. Watakulai. Ono takao. Ono takao sini uai oleh uai ono takao lagi kumura ko ono taka. Uai. Ono tamis kaman. Namanya bayi-bayi suata. Nah, aku ang gagawin mo to tinilas ka sa suldo. Oh, kuha ka. Nasunod-sunod ako niya ko tinilas yan. Namanya lagwin ka no. Ako ka Namanya paikirwata si Omi aku si Abi aku si Bubu na buku lagi si Mafia. Benar tak tadi? Yan katawi talurun na niya kay twito agil bagalnya si Pusimbol ugay na tanto kung malairarat si mga watatanong kakapto makalairan na gitip kay kesweran kita. Kailangan na sa tanong mulay ang mudilo kung mga watatanong. Basta terus tanong kira na uway. Basta terung tanong kira na di. Basta terung tanong kira na da. Ome, pakaunod ako ka, ome. Uway, unod ka. Kung nga suti nilas ka. Ome ka, ome, basta uli, at terung na ka na. Pagunod ka. Agina ni isa, amya sagbab, uguruwa kan si isa misir. Ayat tingin na mapya kam, biyat sa murya tao, nas kami pagambagan ay tingin. Apalagi biar ko mga murayatang nyo. Nabalo yan yung tingin, sukat pero iyo. Si ko mga watayo, asakali pagampagan ay pugim na nila. Basta tingin na turun ko na di, na uway, na basta da. Adi ka tingin pagali na sukat pero ka, mula lang ko kapati. Nakanabang ko na po tingin kapati, katipong ko. Ayang tingin na ibarat yan, lalayo na ka na hindi padutun. Ayang tingin na ibarat yan, asakan tingin, hindi ako taguruami. Dahil tingin na pero wata tingin na baba pala tingin na halawa panak kasalubong niya sa kita uway pasalubong ako ka nandun tingin ikabalingan ako masuya ko nakialipatan na kan so pasalubong yan namya ako makuntingin o pagrinta na tingin na apartment gubalingan na kan naikapat ka andun na natuwa na mataan tingin ka pinuga ko aktuwa ka ko puruman na pumasa ko tingin sa pasalubong yan ato na tingin sabab ang tingin beloy sukat pero akan asukway akan na away na suki akan na ay tingin mo resulta yan na umalintiron ka na makaisa sa tingin makatiron na benar na basta mamutingin na gumiro ka di lalo niyo ka ang makapiya ginawa ka di ka pinakipumasa tingin ibarat na kung ating isawalay na pinarangan kita, di may pinaginawa ka, nating ang gagawa na ba, abe, baba, pasalubong yaw, di, yes ka pasalubungan. O yan yan, naluminyo ka, nandiyan ka rin perkara sa pera, nandiyan ka pinaginawa ka, nating na suwata ka, doon niya, pasalubungan ko, nasuwata ka na, kumakuma ka, nating kawata ka na tayo, so, pasalubong ka. Agumin niya ka, di, ato na yung resulta niyan. Nasin si Abi na way klaro.
silsiumin ajak laron yan. Na kailangan na mabaloy so katurong tanong kung mga matatanong ama kay sisa na insyaallah dal na kailangan namin tuman mo. Basta di ka pa kuno to nagdaruan ko. Di ka pa kuno to. Di. Apya ka gumiro, apya ka pa mitubulili, dadi gus ka pa kuno to. Natubulili, dadi ka pa kuno ta. Kasi kita na, ome bagiya, dadi buya ka ka. Ano ba gina ka, no, gina ka, kata. Namanya pikiran, silsium ya bisa bina tipu kesekiran nakagulo. Mamang nina, ame bangun tak, deh, itu beli, Ada apa nih? Tiga titik nih kun. Nawa pa ako gina ni Esther na kung mga matatanong na sa gina kambuling tanong. Apakah to kung tanong sila? Yung mga takulay, aso niya nga i-post din. Naiman to, na kailangan na sukatirwag na puratian ka. Marata sa kapamagangan, sundi na di, so uway na uway. Kaya isa na mga wata, babale, pakunong ta kami ka, yang na ba ito ka no? At yan na, pinubagan. Tiga na, rokaw kitsa yung muna sa wala pa itaw. Pinubagan na to. Sige, tiga ka kung ba? Pinubagan na to, kapakalimutan mo. Kaya katawan na ka na, pikir din, tiga ka. Nayaw to ang tapakan no, na anang kabulungi so pamikiran yan raga. Tiga ka na, lipat ka ro, kapakunong tamos ka. Tiga ka kung ba? Tiga ka na di. Kasakan na, basta ngiro ka uway na uway. Basta di na di. Ay, pito ka na uway, pagunot ka. Ilan tawo, ilan na uway. Alam niyo, patron na ngayon ka. Nalagi na yung tawata ka na kayo ito. Ay, na din na taluragun. Ay, di pamraktisan. Basta onot na onot. Basta di onot na di onot. Nanilayon mo mo. Baba, onot ako. Basta di na di. Nagumurok ka. Basta uway na uway. Akila yan. Andi gawin nagurok yan. Hindi na kuwata. Apmuro. Lahat kompita. Nakanabotan na ito tipo. Nasigo pa galing naman sakit. Onot ako. De. Nangurok ro. At naman. Basta di na di. Jadi sebut. Nakila yung suwata. Eman ito mamuna alam yung na. Onot ako. Basta di na di. Romi ang taman. Kaya taon nila di po onot. Baba onot ako. Uway, onot. Mabuhay ang suwata. Ay iro ko na. So tinilas siya ko na. Sa sold. Tinawasok sinilas ka. Makadingil. Basta onot na onot. Yan so. Kami kira na marata. Nagito ang bawata. Naumanitiro na kawan. Nayaman ano yan. Tama na tarbiya. Nasima mo sa mga diyan. Uli na ad na mga kalubog. Naisigas wata ka. Kenapa mo berangnya? Pisu mo kayo di. Sekali pisu mo pun. Kenapa mo sa berang itu? Apabila pitu mo kan apa lang itanong man. Kenapa mo sa berang itu? Gusto nasakan. Nabanga perumahan niyo. Bang perumahan. Mana kaso apa mbak? Adis ka berangitan. Ada apa mbak? Okay, kami ang meraka, napelangitan mo siya, kami ang meraka, napelangitan mo siya kung kami sumukta. Aswata, naman po, kusuyan, naswata ka na, makaisisa ka mga tiro, napurat yan agad swata ka. Purat yan agad. Na, tunay ikadua. Ikadua, pumangkutan o si Kuya Manan yan, mga watatalo na, sukasubar. Sabi tayo narita nakasubar si Kuya Tuntut sa ilmo. Ang tango magagsuras. Ate, alas na, asin na subay. Amya tarbiya ko agama. Ewan, nagalipatan tanong. Tutulala si ko sahabiya. So, Ummu Sulaim. So, Ummu Sulaim, nasi ko kaya baruyan, nawatayan su Anas. Ay sa kumangalak ng mga sahaba. Para sa tutudul, kiyabayaan sa kanya ng palha. Kiyabayaan sa kanya ng palha.
Upama ko, wala nisulat siya na liter. O ay panganakan. Natigil na ando manaya ikakubaya iyakurka, kakubaya ikurka, asaka, nadangap Muslim. Kafir. Lagi ako tama sa nagito sa pala na di panalun sa agama. Nautigil o pag-ikhlas ka at titu ang Muslim ka, nagintod ni betang karakan sa pagyugang bus. Pagkatin na sututol, niya kang gawing sira. Malutapan pagkatin sututol, maagan sututol, na mimbo at asiran. Allah. Diyan ko tawa tayran na pantuiran ko pakatatayan. Bata bulabor ng supalha, at tintunin ko pakatatay na diyan ko tawa tayan. So Abu Talha. Ngarannya na Abu Talha. Nah, sagihan ko tawa sa kapresang ito atayan na ayaw nila bagay na diskanin mo di susugat sirang ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. At tanto niya ko kebubaya lagi ang utawatayan na kolumyo adi susugat katakadir Allah niya wapat suwatayan. So kaya wapati watayan lagi ang utawang mo daro dupayan na kaiguan yan yung usan niyang piyupya na tiyago yan ko puyo tayan. Kung kagabi, niya kasunod si Darudupayan. Kung makasunod si Darudupayan na tingin na anto na tingin ni masuswa watata, anak tingin alhamdulillah, mabipin tingin sa watata. Nagito na miyawa pa. Natingin na Darudupayan na kumanta. Kumiyan sira. Diyan naman lagi mo tabay. Subhanallah. Amya tarbiyah ko, tarbiyah Islam. Nang bimbaloy sirat ang mga labiwan si kung mga pipir. Pero may pasal tututul. Dapat mapasal tututul. Ano taon ito may taman? Ha? Ano taon ito may taman? Ha? Na, kumiyan siran. Kung makakain siran, nasi kung malulawin, yakap. Yata ito rin. Mana, saya punya taman. Nah, terus kalau sama kamu tuh. Kalau mau pegang guna, terus kira. Kira. Baik, Pak. Kalau mau pegang guna, terus yuk kira mo. Lagi aku tanya pegang kanina. Naka perembang silampan. Oma pita, tingin nanti biswatata, dan may makagulaw. Na tingin na untuk ka tingin na mitira ita di ambyok ya. Untuk ka mitira ita. Ay tingin na pakaisya karta. Na ato na tingin ni kukuman. Anto na ikiswa. Utaw. Aad na inita din yan. Ang tingin na inita din yan. Namyaw masugawi. Akuan yan. Suinita din yan. Kutelinan yan. Ada di sembagi karuman yan. Nanti na dahil nakabnariranon. Dahil nakabnariranon sa kapway random so, kita kadingiran. Nanti na so tingin so itatadin makatawala. Nakinuan yan. Namanya kaburok, saya man ano yung nakaburok para ito ginawa. I-repeat yan. Kung makakansiran, kada di sang manog, ay last time, siya na last time. Kung makakansiran, nabi ka parang mangsiran kung gagawin na kumapita, na tingin na ito at tingin na kaya watata na din nakagulok.
natingin na tigagyan ko ta dari dupa agubay mitya ray tadaan. Anto natingin ikaswa udin anto ay dapat ako tumyadin aso ini tadi yan nakuha niyan umasa nakuha niyan natigagyan ko ta dari dupa yan nasutingin sutumyadin na dahil na kabenar tataninan yan kanawan yan na magigagawan yan so yan natigil na so tigil so itatanin makatawa Allah na kinuan yan namiyara ta ginawan yan samiyara subar sa kanyan na sumiyang Nabi sallallahu alaihi wasallam na piano tuli ano nagyang kotom yaw-law-layran Nagyang kutu akan gawi. Apa itu tulian nagyang kutu tingin na yaw-law sa tingin. Nakakang kami ya Rasulullah. Naku gawi tingin na nakaperembang kami pernah dari rakam teruan aku mapita. Nabi ako kitian rakan saya mananyan na masalah pas aisyah. Saya disumbaga na inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimbulinas kanya ko kadnanya. Naso Nabi na ando na ipitiro yan. Miyababaya sa Nabi, sagyang kutam yaw-law-layran na ininduan yan sila. Sa tingin, apakang barakatan rekanu Allah so kagagawiin niyo. Kunay pituro Nabi, pakang barakatan rekanu Allah yang kutuwa kagagawiin niyo. Naanto na yung uman yan, na sagyang kutuwa kagagawiin kaya perembangiran na miyaw ba tagyang kutuwa ba Nasukyaw ba tagyang kutuwa ba na mimbuat asiran uay na kaya bakang buat asiran na ya pinimbuat asiran na su Abdullah na mimbuat su Abdullah na siyaw udi na 10 kataw agyang kutuwa 10 kataw ang mga apuiran na lamun din mga ala ulama at lamun din mga mumuray sa Quran Allah na ilan naman agyang kutuwa mga tawa sisikir na agyang kutuwa tarbiyah Islamiyah Aku sisikir lagi yang kutu kasabat. Nak kenapa kiran inilah wallahu taala kapsumbian yang kiran bersama semabia. Hai na pangnintan si wallah asal tiara saya tanu. Si bukan pemuasa tanu. Aku si bukan memakinan tanu. Sebagian kaya mga muhadara Islamiyah. Nas pakambara kata wallah. Nas sambian yang kita nu samas mabia sisa dunia. Ayamala nasalong na mauri. Penalaman ang guskano. Wa aqulu qawli hadha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tungan naya marayag na gumasa gugu dengan kutua pia magusir kita no agen kutua gurutan bantag si ko ketarbian taman sa pia korean yang si sagyang kutua kasubar na amay ka makasabar ka na insyaallah na sumbian na kau tu Allah sama semapia Miya kasabar kakagil, aja nakakarapul ko margas, nagapakaya kasabar sa rice cooker. Jika makarapul sa rice cooker, nato pa kaya si Sanya Gerson. Naudan na kapakaya makasurga ka. Kita nuda saya sobre. Ya Allah na Sukira saja subrinya yang makakuah 4 5 3 453 453 so na? Marane namin dia inshallah. Next trouble Sobripan Bata numero Namin dia 1 0 3 0 1030 Yang itu maju pitulo ya di kami pa bunot sa perantau. Ano kang ginagawa? Yang ako 1030 isa 2 telo kada sobre 4 5 6 Adun, tingin ko mga yumis na kilay. Pilaya sa may nangyakap lagi-lagi darap kilar ka, no?
Rapol, bata pa na numero. Ana. 1, 2, 4, 8, 1,248. Si Seth na 1,238. Ayaw. Ang dami pa rin. Ang galing, kinaba? Nabas ka niya? Ay, nagtasa niya kay Paninakan. Yan na girkod. Nagyada girkod. 1, 2, 4, 8. Kadiumat. Isa. 2. 3. 1, 2, 4, 8. Kataro mo natin. Next report. Dalawa number. Pipilit ah. Next report. Sobre. 2 tago ang mga magatos. 4, 3, 5, 435. 435. Isa. 2. Ano? Kaya mag-isa unahan. Bagi ini bila kami niyo, di kami pa ako. Next report. Itero yung Rice cooker. Itero yung kupyon na. 8, Nas kami. 0, 1, 801. Isa, kati rice cooker ka. Dipil sa kuman. Aron mo mo to. Next report. Taga territory. 1, 173. 1,173. 1,173. Ako turo. Next report. Sa dublinya na lang. Ayan natin madudubli. 2,299. Sa likod, ano? Napaka na natanya. Next report. Nine, 955. 955. Isa. 2. 3. Oh, 955. Next report. 256. 256. 256. ay madani mabunot ang anak niya nga ranakan. Next. 8, 9, 0. 890. Hindi baka sabaran natin na yung mga namburan. Abad yung trakador pulagan mga buwan. Anak, taro no. 890. Ako tolo sa likod. Anak, iko na, daw na yung Next report. Giyarais ko kaya sa mga original. Po dyan yung katalong ibu yan dyan. Ada mga taluante. Pagtima na numero. anak, akan din na. 2, 8, 7, 2,287. 2,287.
4,287. Ada. Koto. Ada mana mo? Next triple rice cooker. Pata numero. Ay po na yan na 2. Ay kadua na 2. Ay katlo na 5. Ay kapat na 9. 2,259. 2259. 2259. Kataya sa ito. Kaya ko lang. Garan na ilan na bypass ka na sa number ka? Saya kasih number, school. Ano yung ika? So number? Dudulugan niyo sa number kan may nai. Lagi niyo sa jipa. Dali paling. Ha? Dapat sa akin na. 50 na. Kata number yan. Ang nimble yan. Pati yung yan. Lagi tiyan ng word. Eh, koto rin ito guys. Koto. Koto. Karo ito yung yan. Ano nimble ka. Saja kanyang yung yan. Dapat sa akin niya kakuha. Koto. Koto rin nimble yung. Ibu pa siya rice cooker na. Koto. Koto siya yan. Yang kuat. Next triple, dalawa number. Ay po na yan na 2, 5, 1, 251. 251. Masya Allah, Koto. Masya Allah. Gina sa mga iton, ako to sa mga ano, na dapat matawag, di ganun po sa pag-asa. Winner, ada mga kapon na 2,000 busyaw betos, na ayaw mo pa ko na taro-talo ka tao. Dua. Pata number. Ay po na niya na 2. Ay kadua na 3. Ay katlo na 2. Ay alas na 0. 2,320. 2,320. 2,320. Dua ini sa number. Next triple. Si Chano sa Gasol. Pangin na makakuna. So, ada Gasol. Bismillah. So, pagkarapul saya na, pagkasong saya din. Oh, pagkapanig saya din. Hindi kailangan yung basan sabi ka. Pati man ang number. Ay po na yan na 1. Ay kadua na 7. Ay katlo na 3. Ay kapat na 0. 1,730. 1,730. Tanay, bamiya karapulo na padigang sa Gasol. Huwag padigang sa Gasol na pamangin tanaron. So, masaya din. 1730. 1730. Ana, bandang formayor na Gasol. Madam, padigang na Gasol? Ustad? Oo. Mana yung puro ustad? Gas kami mga ustad yan. Ada yung puro yan. Oh, so kami lang nga Sheikh Abdul Mannan. Ana si makaguganap sa kampung Muslim. Pato niya ko yan. O yun na nga sa buriya kami, kami ako na miyarap pula kang banna. Next report. Ayap na ako niya na Gasol. Tama niya na, dito pa man yung narapula sa mga laon. Ano? Second report Gasol. Fatima penanumiro. Ayah penakapusan yan na 0. 2, 3, 8,
Anak tiga to ko na 2380. 2380. 2380. 2380. Isa. Agi. Makomanya na maalala karomanya yang harap pun bisa gasol. Niya ang masiran saya. Niati ko na una kanip ko sa gasol. Masya Allah. Rasa kan panik. Tagaw na ang gasulan na. Ha? Marami na naman. Mapita pag-imenta mis kanukman seminar kanukman sama ni na wala mo ko seminar kanukman doon naman tunatalo tama mo sa isni namaya kagdunggot tanong namaya pa sa chukul ko agad sula libre ada lang ko agad sula libre. Next ha patat man ang numero. Malingat tao. Ayaw po na niya na 1, 2, 7, 3, 1,273. Isa, 2, 3, 1,273. Ano, untuk di mana makadikilay, datang pun makan dua, jangan marah pun nabi suduhnya dia kawan mapad. Ano sekali na saya makasok. Amay kanudun, kada tanong makan dua. Pangalan na tayo, kalamani ro no. Pinayon tanong ko yung tam resensya na gutan na buwan. Somya kuha sunabori na sungsel no. Rukaw kitsa tamparo. Pasungan niyo saya o, api-apian niyo. Kalangkapan, ano ito na palangkap na Amerikano, sumahad sa kapal Islami, pinupunan ito sa enrollment sa gingaiya, may po sa Jum'ah, alhamdulillah, at amya kauma. Iman to, pag-enrollan, iman to kagabi, agong mapita. Balasahan mo nga. Kung ka pa kayo panapian to na gawin, ka pa kayo suka-enroll. Si samahat sa kapal Islami, ipon sa kinder taman sa Rabi Tanawi. Nah, may nagyutuso ka ng kapan. Sa Manila, sumama doon sa tanong na inakalinig na lawan miyupi. Ya Mahad Sakafa, Ya Mahad Lanao, Ya Mahad Manabir, yang kaya adun mo na madrasa at Nurul Huda. Sipa sa pikaw na may po na Mahad Darisala, may po na madrasa at Tunida. So mga po na mga madrasa, pero nilulog sa mga tayo. Ano sa mga po na niya kunin na gaya sa rin. O niyan, kunin na. Babiligan ko Ano? Na makapupagaw mo, nanulat tayo, kawatiak baligsiran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.